Di Bagyong Pipito digdi po sa tuyang lugar. Nagkapira na pong lugar sa Albay ang naka-experience ng storm surge. Ang latest tabi dyan sa Lourdes Cantiwi, suminupay na sa tubig ano. Pero ka nagsupay sa tubig, gari normalon sana sa mga residentes. Mga tugang sunahiling ko tabi sa video na nagka-post sa social media. Buda, mga tugang dyan na tabi sa may partikan Barangay Puro. Kumusta po dyan sa Puro area? Sabi naglapos naman sa tubig dyan sa lugar na iyan. Ipa-analyze daw po iyan mga tugang kay Dr. Cedric Daep. Kung nangyayari ang storm surge, mga tugang, na dahi pa man tabi nag-abot ang bagyo. Mas maray na maghapot kita, mga tugang, sa mga eksperto, may kinaraman po dyan, mga tugang, sa bagay na iyan. Iyo po sina-experience yan duman sa tiwi, buda tabi dyan, sabi, pig-verify kan mga pag-iribat dyan po sa may partikan Puro. Nasa linya po, mga tugang, si Dr. Cedric Daep, ang saro sa piritang konsultaon sa informasyon na ini, kaya kayo po ang maghapot sa mga eksperto. Dr. Cedric, maray na aga po. Maray na aga tabi, Henry, naka-loudspeaker ka. Kaya on man siya, no, on air. Yaon man didikatanin ko si Engineer Baclao. Okay. Maray man tabi, maray man. Pagkatapos mo, mag-uron kaming duwa ni Engineer Baclao tabi, Dr. Cedric. Alright. Sir, primero, siguro naabot naman sa kaaraman mo ining paglangkok ang tubig duman sa Lourdes Cantiwi, and reportedly pag-verify kan mga pag-iriba igwaman dapo diyan sa may partikan Barangay Puro. Paano man ang ganpong occurrence kang storm surge tabi, Sir Cedric? Ang kan pag-issue tabaga ka-advisory na pirmado ni Governor Glenda 2 days ago, Huwebes ito. Opo. Sinabi na iyan sa, maski sa meeting with PDRMC tapos with the mayors, na expect ang storm surge dyan sa Eastern Seaboard na kung natamaan kita kan mata up to 5 to 7 meters. Opo. Pagkatapos pag-abot naman rin sa West Coast up to 3 meters. Ganyan, ang storm surge, tabi Henry, nangyayari yan, naiinot yan sa bagyo. Okay, Ang storm surge, nangyayari yan dahil sa pwersa kan bagyo, nagaruping hahapot, hahayop niya ang tubig. Na pag hinayop mo ang tubig, mahiro yan, masakat, iyon na yan ang storm surge. Kaya, pag binungkal niya ang tubig sa labor, dahil ang paros concentrated na duman sa palibot yan bagyo, Opo. ang ukol, mahiro yan, pasiring sa gilid. Kaya naiinot yan sa paros. Oho. Imagine, sir, ang bagyo yaon pa sa may Giwan Samar ngunyan, pero nakaabot na sa sa tiwi ang storm surge tabi o dalo yung tabi Sir Cedric. Di tama ba ang analysis? Ano kang kakusog tabi ang pwersa kang paros na pwedeng bumusol din tubig sa gilid kang baybayon? Kung yan, kung halimbawa nag-220 na ang Gastinesta, ang proportion kang storm surge based on your 40 scale, Opo. kada tanggatos kilometro per ora na paros, pwedeng mag-produce yan sa hanggang 9 feet na wave. Okay. Na ang kabanga sa natin ang malaog sa tuya. Kung 200 dito, pwedeng mag-produce ka 18 feet times 2. Kung 18 feet, pangaon mo yan, magiging 9 feet. Oo. Kaya kung halimbawa ngayon sa Tahaw, pag-produce yan kay 9 feet o 18 feet, Opo. ang pag-abot sa gilid kayo, kung kabanga mo sila makalaog sa tuya, siyempre 9 feet, kung i-average mo na lang ang computation mo sa metro, pwedeng 3 meters yan pag-abot sa gilid. I see. Okay. Kung 3 meters yan, pwedeng kabanga sa lang tumama sa tuya, habang arayo pa, so pwedeng 1.5 meters tumama sa tuya, lalong-lalo na nakasuhapon baga bilog ang bulan, full moon. Yes. Pag full moon, ang high tide, alas 6 ang aga. Opo. Ngunyan, the second day ngunyan, kang full moon, ang high tide ngunyan, alas 7 ang aga. Ngunyan, ang haputa, anong oras nangyari ito sa tiwi? Iyon. Okay. Kaya, iyan Henry, bako na yan sa tiwi, bilog na Eastern Seaboard, Albay, hanggang Rapu-Rapu, posible yan mangyari hanggang Manito. Opo, okay. Gusto sabihin, ito maharayo pang bagyo. Lalo na kung yaon na po sa tuya ang bagyo, ano ang expectation tabi, Sir Cedric, pag-abot sa storm surge tabi? Anong pig-asahan ta? Pag luminaw kita sa diameter, lalong-lalo na pag luminaw kita sa radius kan bagyo. So, pinakahalangkaw na wave ang matama sa to. So, ronodan yan, tabi Henry, na dahil profundo ang wave. Okay. Basta magabaton ang tubig kaysa paros. Iyo baga. Okay. Ang piggang alasan ko po, kung ito inabot kan storm surge ngunya na rayo pa sa bagyo,
Natapot na may tao pa daw duman, bako dapat ini-evacuated na initabi, sir, ta? Duman sa mga nailingkong, sa discussion din doon dyan sa provincial government, buda sa mga nailingkong notification kang pag-asa, 2 hanggang 3 metros unexpected na lang kaukan storm surge, tabi. Tama. Ito is computation tango niyan. Tama yan. Opo. Philippine lumangkaw kung nagraran ng bagyo. Ngunyan, Okay. so naman sa pinarman advisory ni Governor Glenda Canueves, ang pipa-evacuar kung sa wind, destructive wind sa low quality houses. Opo. Ikaduwa sa wind, storm surge. Yeah. Ang next naman sa rainfall, ang pipa-evacuar, baha, landslide, lahar, tapos sumakaskaso na baha sa gilid ng salong. Opo. Dapat mali ang hazard na exposure na dapat mag-evacuar sinda. Pero sa tiwi, ang makakasimbang tabi kayo kung nata may tao pa, Sir Gio. Oo, actually po, sir, ang palap kong hapot sa imo, ining inabot kang storm surge, tabi, dapat mag-evacuar ini, tama ba? Dapat, nasa advisory sinda, lalong-lalo na sa tinaw kong criteria sa pag-evacuar, 5 to 7 meter elevation above sea level. Yes. Oo. So, kung araw ganang sitwasyon, medyo, susko, dahil man lugod, pagyaw na sa tuwi ang bagyo, mas grabe ang sinadyong abuton duman sa inabot kang tubig ngunyan sa Lourdes, Kantiwi. Kung may inabot itong harong, ang harong ka to, kakabigon pa siya rin sa dagat. Pabalik sa dagat. Kagabi ko na, primero uulagon siya. Ulag na siya, nakawagas na, siyempre, dadarahon na siya kang tubig, pabalik sa dagat. Oo. Tanailing ko so video, itong so nakapost sa mga social media, uminagi sa iskinita sa tubig, lawag sa barangay. Iyo, ang primerong tatamaan ka, mga tinampo, iskinita, salog. Oo, yan masakat yan. Okay. Certado po ako kami kay scenario. Mas maray na po na worst case scenario kita. Tangani na makapreparar kita. Kung ang storm surge tangaya 2 hanggang 3 meters. Na timingan pa, dyan na banggi, siguro mga alas 5:30, high tide po hanggang matanga. Dahil ba? Kung halimbawa dyan, alas 7 alas 7, pag matanga na alaw na, hababaw na. Iyo. Pero po, ang poon ngunya na banggi, alas 5:27 gayon ito, hanggang matanga, high tide kita, tama? Magpo ng high tide kung halimbawa alas 7 dyan na banggi, plus or minus 3, middle iyan kang high tide tapos low tide. Opo. Di ko siyang sabihin kung alas 7, alas 5 hanggang alas 9. Correct. Alangkaw ang wave ka. Alangkaw ang wave. Sulangkaw niya po, kung di ako nasasala, nasa more than 1 meter ba yon o less than 1 meter? Sulangkaw kang high tide niya. Gusto ko lang tabi, Dr. Cedric, i-connect, sulangkaw kang high tide, buda ining storm surge, pwede bang maghalo ini tabi habang yaon sa tuya ang bagyo? Dahil ngunya na bulan na Nobyembre, halangkaw, papaarani kita sa halawig nagbanggi, tapos sa lipot na aldaw. Yes. Parani kita sa halawig na banggi, tiga po na yan na, solstice. Solstice. Ikaw kitang kung vernal equinox tapos autumnal equinox na sabihin, ikaw lang daytime and night time. Ikaw kitang aphelion tapos ang halangkaw ang halawig ang diklom, halipot ang apurkayan, perihelion. Ngunyan, December iyan. Ang sasabihin, ang tao, maghalawig ang banggi, mas halangkaw kaysa sa tao kung halawig ang aldaw. I see. Okay. Ang point ko tabi, kaya Dr. Cedric, halimbawa may high tide na, may storm surge pa, may baha pa. So, anong senaryo ang pwede mga 1.5 meters. So, anong klaseng senaryo ang pwede pong mahiling sa mga low-lying areas tabi, lalo na sa mga shorelines? Malawag dyan talaga. Tatamaan ang arong nila kiwi. Kaya nga dapat nag-evacuar na sila. Yan. Yes. Yan po ang gari point ko na dapat ko nasa evacuation center sinda. Kung pagharaloon ini, high tide, storm surge, buda, tubig baha pa in kaso, di doble, triple tabi ang hazard na pwedeng na-develop sa lugar ninda. Kaya baga, sa meeting baga nga ni Governor Glenda, pagsabi niya na dapat ipasunod na sa principle of no rescue. Yan, exactly. No rescue principle. Dahil kung may madiskwento kitang i-rescue pati sa rescuer madidiskwento
Opo. So madagdagan ang madidiskuido. Yes. Kaya Yes. evacuation kita. So principle na evacuation is better than rescue. Okay. So, ulitin ko lang tabi, sir, sinabi mo ko sa bago na nangyari talaga ang storm surge, harayo pang bagyo. Pigbubuso So, niyan kung tubig. ang sequence kang epekto kan bagyo, ang mahino talaga kayo na epekto storm surge. Opo. Ang masunod ka yan, kung wet type ang bagyo, ang masunod ka yan, uran, and therefore, may inot ang baha, masunod ang flash flood and debris flow, masunod ang landslide, ang masunod mo na ang mud flow, and then masunod ang landslide. Iyon. Iyan ang order kaya kang epekto. Kaya ang landslide, kadaghan kan bagyo, nangyayari yan during or after the typhoon ng landslide. Okay. So, with that situation, tabi, dapat ba may mga gari movement ko niya dapat gibon tabi, Sir Cedric? Lalo na ining, kung ang first district, ining east quadrant kan Albay, ining shoreline na ini, nasa signal number 3 ngunyan, habang para ni ang bagyo, mataas ang typhoon signal tatabi. Bako, ang babasehan kaya ang tabi, typhoon signal kang storm surge. Aha, okay. Typhoon signal kan storm surge. Kusog kang paros, tapos yung distansya kan mata sa lugar. Kaya Opo. dapat evacuated na sinda. Ang term baga dyan na pigagamit mo, sabi Henry, latosunta ka. Iyan, actually, yan ang gusto kong i-drive. Kaya hapon taga kay Maray, mas Maray na hali isa mong eksperto na dapat mag-iribakwar. Tanang alas ako na may tao duman sa inabot kan storm surge. Iyan, sana. Dahil yan tabi, mas yung pag-negok dapat kasi mo, umatega pa doon. Tamay order na. Magayo doon. Ara mo sa'yo, talaga. Yung yan talaga dapat gamit-gamit ito. Latosunta ka pag nagpasaway ka talaga. Kana talaga ang tunay. Okay. Ano pa tabi ang bang lumang kita sa worst case scenario pagharanin na po ang bagyo tabi ta Sir Cedric. Tama ba? Regardless kung tumama siya sa Catanduanes ang sentro, pinmi kitang kasabay ang Albay. Tabi, ano po ang senaryo na iling nito? Opo, nasa loob Ito kita. na magwala. Tapos sa tracking mo niyan, kung sa eastern section kang Catanduanes, Opo. nasa loob man kita na, mag-estimate mi nga na yan, na posible kitang nasa 180 kilometers sa pinakaaran ng distansya ta kayan by about 7 p.m. Pagkadalan mi na niya na Engineer Baclaw, nag-analyze na kami kasubagaw. Opo, okay. By about 7 p.m. nearest distance ta yan. Oho, Kung dito okay. oran, dahil may nakakarkulota, kung dry type yun kung ang langilang niya, 440 ang radius, Oho. dahil matugma sa radius niya na dapat duman sa pinakagilid kang radius, nag-uura na. Iyo. Pero kung hilingon ta, itong radius na ito, dapat nag-uura na kita ngunyan. Iya. Para na kita sa sa puro kang radius. Yes. Kaya, Oo. nalilibong pa kami doon, dahil may ma-estimate kung anong oras ang uran. Kung kaming idea, Oo. pero masasala kita Iyo. na pag-date na pa sa tamang data. Iyo po. Pero sa dalagan niyang ini na 25 25 kilometers per hour. per hour, mga alas 7 or alas 8, so harani sa tuya sa estimate mong distansya Kung nito. straight line forecasting na northwest ang direksyon, babasyan ta sa northwest na direksyon, ang pinag-aaral sa tuyang oras kan bagyo, alas 7, sa distansyang, dahil ko nakagpalandig, so ginamit mo yung formula. Oo. So values na kinaag ko. Tapos yan na, alas 7 iyan, ang distansya kayan sa Legazpi, Opo. mga 180 kilometers more or less. Okay. Na pwede pa yan magbago, depende sa hero kan bagyo. Dahil ba kung eksakto talaga yan, ta forecast. Opo. Okay. Kung arog ka ang estimate na distansya ta, nasa loob kita kang kabanga kan bagyo na 175 to 215 ang Gascones tabi. Iba pa kita dyan kay paros tapos oran. Opo. Dahil kung combine tapa yan na paros tapos oran sa epekto sa 180, ita dapat, kung 200 plus yan, baka maglampas pa yan na 220. Arayo pakidiit sa 180 ang paros na mamamatian. Pero abo ko mag-declare na bako makusugon. Yeah, Baka biglang Romanes to. Oo. Okay. Kung halimbawa Kung authority tabi Henry mag-declare kayan pag-asa. Iyo. Pero kung halimbawa po maglandfall sa sentro sa Catanduanes, tayo bagang natatarget ngunyan, ano pong sitwasyon sa Albay Tabor, Sir Cedric? Pero ang distansya gari, baka man masyadong halawig tabi na kilometro. Maparos man ang giraray tabi Henry tapos mauran. Matumba man yung giraray kibatag. Kaya sa mga maluyang haro, kaya po ang giraray mag-evacuar. Opo. Pero pang distansya kan Catanduanes to Albay, in a straight line tabi sa dagat, more or less. Estimate mo yan kasabagi nasa mga
Kuya Ian Tabi Henry. Ang ipagsusukol ko. Estimate lang. Kuya, Oo. ang pagbabasyan ta, birak. Pero kung karamuran, Oo. kung karamuran ang pagbabasyan ta, ang estimated distance kayo, mga more than 90, mga 90 to 95 Kilometers. Yun, more or less. So talagang, Pero kung subirak, oo. kung subirak, masarani, nasa ko yan sila yan, nasa 2, 3, 4, 5, nasa 60 kilometers. Opo, oo. Straight line. Oo. Ang straight line, taday makita lang pong liko-liko. Iyo. Estimate na sir, pero kung medyo conservative estimate, gibunta ng sanggatos lugod, biyo pa. So yaong kita sa kabangakan bagyo, tama, kung naman maglandfall. Tapos pwede, so pinakahara yung distansya kan bilog na katanduan at saling Iya. Okay. So kung ang radius niya 440, so kung kita ang albayaon po sa laog mismo kan kabanga tabi kan bagyo tabi sir, tama? Ang kasi yan kung pag-estimate ka tabi Henry, ining stasyon kan pag-asa sa Legazpi 444, sa Kasabirak 446, Ayun. tapos may Karamuran 447. Okay. So maski sa po diyan pareho ang sa paruntang problema sa kabanga kan bagyo ano sir? Maski rin dyan, pareho sa saparunta. Yeah. Maski pa sabi ang nasa Katanduanes, mag-prepare kirari kita ki worst case ta, harayo pan bagyo, dahil makasabi Iyo. ko, pumarayo pa sa to, or romani sa to. Iya, correct. Iyan tabi sir ang kasap bago kaurong ko man sa pag-asa, sabi ninda, inimpiga po ng cone of uncertainty. Iyo. Oo. Saro yan sa, Nagbukod siya, nagabari siya. Yan uncertainty iyan, saro yan sa, sa anticipate na pitfalls of typhoon disaster, uncertainty. So nagbabari siya. So pwedeng maglisngi sa Katanduanes o pwedeng kung saan ng pababa, pataas, Pwede whatever. umarayo sa Katanduanes or pwedeng magwalang umarani sa Legazpi. Iyan ang saro sa senaryo. Sabi nga ni Kasubago, kung halimbawa dahil ng direksyon niya, pwedeng iyonan or pwedeng bumabakidit, inot na sa salpukon ang ansursukon. Going So mga by. listeners dahil mag-explore na ngayon, una ngayon tatamaan. Yeah. Hindi kita mag-explore dahil Tama. arayo pa ang bagyo. Yes, sir. Magayon yung sinabi mo, na dahil kita mag-explore, Katanduanes man ngaya o whatever. Kung At pag nag-explore kita, Henry, baka magtiwala sa tao. Yes. Pagkatapos pag may nangyari, ang sisimbang, kaya kami nagpinsar. Yan, nakikig nga kami. Sa maagip tama pala sa to. Di ba? Nabigla ngaya kami. Taday mga itupig una-una. Yan, opo. Pero ngunyan pasa na, ang kwanta, siguro ang frame, tama ba sir na ang frame of mind dapat ang albay tumbok niya, tatamaan ang albay. Maski sa umagi ang bagyo, Tatamaan sabi kita. na ng albay. Ayun. Hindi ka na dyan makadulag. Iyo. So, ma-experience ining 175 to 215 unless na magkusog patabi niyo magkuan ang bagyo Pero dapat Henry, di kita maghadit mas kita taman albay dahil ang paghadit, ang gusto sabihin kayo, bako kita preparado. Yes. Kaya pag nagpreparar kita, igwa pa kita ang oras na magpreparar, mag-evacuar so dapat mag-evacuar. Opo. Pag mag-evacuar kita, haditan mo? Yes. Naka-ready ka. Correct. Salvado ka. Sa mga taman ko paano ngayon duman tapos sa refrigerator ko. The principle of public safety, priority tabi Henry, buhay. Yes, exactly. Priority mo yan, ibang bagay na yan. Ang importante sa buhay. Okay. So, tama sir, ang pagkasabot ko, sa pag-uron-uron ta ka sa bago, you are suggesting na itong inabot kang storm surge, so magindai pa, dapat mag-evacuar na ngunyan habang may oras pa. No, ang term ko nga na dyan nagagamiton, dapat evacuated na sinda kasapon pa. Kaswapon pa dapat, adi. Magayuron talaga sir latuson, ano? Ay, bala ka na ka. Bala ka na. Okay. Sige po, baka may nalingawan akong gustong i-explore tabi sa mo, Dr. Sir Rick. Ano pa po alibang nahiling mo tabing sitwasyon? So, iyan man sa nango na based sa samoyang analysis, nagoro istorya na kami permit ni General Baclauta. Kung man pagpabayaan, magpadibaga kami. Iyo nga, paminsan baga si Pade ang labi. Tapos kami, gabos ng mga taga-albay, galing Tulbado, pagyaw na ko, gabos kayo padi tapos madi. Yes. Masabot. Okay, alas na lang tabi sir, na may text digdi. Ano po, takasuhapon man ang nagpaluwas ka advisory so FIVOLX regarding sa possible mud flow. Ano po ang sitwasyon tabi sir?
kasabay-tabi yan sa kasabay-patabi yan sa advisory ng lahar ng Westa. Dahil pagati si Partak sa rainfall, Opo. hindi man makakompare naman si Christine. Pag bagyo talaga, ayun rin, yan minababa sa 60 millimeters per hour kuran pag aranay ka sa mata. Kaya talaga, pag may bagyong maagi aranay sa Albay, permita kasabay na iyan ang advisories for evacuation ang lahat. Yes. Kasabay yan, Yes. Opo, okay. Sir, karon ko tabi si Engineer Baclao. Nakahanda. Naghanda man siya, naghanda. Opo. Engineer. Hello, good morning, Henry. Good morning, tabi boss. Maray na aga tabi sa imo. Kumusta ka? Okay lang. Okay lang Gari, magasarabay-sabay naman kita kanina dyan na matanga. Sara si Cedric, ano? Ito ng karaturugan. Oo. Ma 24 oras kami ngunyan. Diro-diretso na kita. Okay. Anyway, tabi, Sir Engineer Baclao. Henry, ang start mo kang Operation Typhoon, Pipito, ngunyan na? Yeah. Yun na po ini. Diretso na po ini, sir. Hanggang mag-aga. Diretso na po ini. Oo, diretso na po ini. Yeah, opo. Ayo, Engineer. Hello. Hello, sir, engineer. Ano po, kumusta ang satuyang preparation ta? Actually, bago ta kahapon kang pangkabilugan, malukso na muna ako duman sa senaryo na pag-abot kan bagyo, may nag-aapod ka rescue. So experience ata baga po sa 3rd district. And so experience ata sa Legazpi at sa ibang parte kan sa tuyang probinsya. Gari, tamaan sa kong pag-aintindi na ini, masusolusyonan duman sa preemptive evacuation kasuhapon. Ano tabi sir ang senaryong nailing nindo? Siguro yung itabi data yan maiwasan na igwa manggila yun mawawalat yan. Opo. So, nakaantabi mang puan sa tuyang mga rescuers na pero nga rin sabi ta kanino na basta tayo yung peligro sa tuyang mga rescuers kung kayo niyan tatabangan niyan kaya nandun magkakaag naman sa peligroan sa tuyong mga rescuers iba ng sitwasyon kaya. Iya, opo. Gusto sabihin, susugan ko lang sinabi po ni Dr. Cedric na kung kinakaipuhan man sana na dahil na kung nasa panahon na nin kalamidad, kung talagang dahil kaya, no rescue tabi na mangyayari. Kung na-assess na talagang dahil pwede na magloso. Iyo tabi yan hindi so principle na pigamit. Yan ang paluwas tulos keto si Acting Governor Glenda Bunggao. Opo. Itong assisted evacuation. Kasuod ma. Oo. I see. Kaya abot ang mangyari itong sa nangyari sa katong Christine Paga. Opo. So iba, pigbali wala so abiso. Kuan man sana signal number 1. Pero din na naisip so kaakibat na pag-uran. So yaon kita duman na kuya. I see. So sabi nga ni naguguan. Yeah. Iyon ang God. Okay, so ano tabi sir, pangkabuuhan na kwantang niya, nakalatag tango niya na plano sa mga kababayan sa Albay? Ang ko yan tangon ng tabi, Henry, gabos naman sigun sa nakabot sa ito yung report para mga LGUs, alos gabos man nag-comply na. Pigala talang sa ibang report, sa mga karagdagang report. Opo. Ang mga nagduro man sa evacuation centers. And pag-abot naman sa preposition of mga provisions baga, naka-ready man, naka-ready ang gapos na LGUs. Yeah. Pati sa mga national government agencies like Armed Forces of the Philippines, PNP, DSWD, iba pang like DPWH, ang probinsya, naka-ready po kita kaya. Opo, okay. So mga vehicles po for possible response sa emergency. Tama ba sa pagkasabot ko kan Typhoon Christine? Kung tama sa naintindihan ko, nakasentro sa OCD. So disposal kan mga behikulo. Kumusta po ngunyan sa Albay, sir? Ikaw kita standby vehicles na for emergency response tabi or rescue? Kumbaga nakaparada po yan. Naka-ready po yan. Duman sa OCD. May iwas dumanan. Opo. Opo. Actually, ikaw magkamidigdi sa within the capital periphery. May naka-standby kita digdi para sa mga araw kaya na sitwasyon. Iya po. Pero ang nagkukuman po para sa release kan vehicle po, sir, Sendo o sa OCD?
Actually, digdi sa mo sa apps mo nag-request Okay. and pig relay may anduman sa OCD. Pag dahil na kami kay resources digdi. Halimbawa, may presupuesto mga kami digdi. Pag medyo nagkulang din ipapasa mi nandun sa OCD for Opo. augmentation. I see. In case po na tamaan kita digdi, may available pa ba kitang fund para sa relief operation, sir? Iko tabi kita naka-ready. So pundo tabaga sa QR for this year. Opo. Data man ito big ubos. So kabanga lang ang ginamit Yes, So opo. iko pa kitang reserva. Okay. Engineer, ano pang mensahe tangon yan sa mga albayano tabi na nagdadangog? Bilang ikang pamayokan albay, provincial, ano yan, Public Safety Emergency Management Office. Go ahead, tabi. Sa satuya pong mga kaymanwa na piglalauban ta po na sa mga oras na ini dapat yaw na sa evacuation center. Yes. Tawan ta po ning kumbaga punto na ining pigpapaluwas ka ang gobyerno para magtanin sa karendo para sa seguridad. Safety kumbagaan sa tuyang panginot na katuyuan digdi. I see. O sir, inform ta ka lang ha, baka nagdagog si Dr. Sidig sa kataning mo, may pinaruban sa kuniding picture nin mga harong lantop na ang tubig dagat sa hunop kang malinaw. Inabot naman kang storm surge tabi. Kaya tabi Henry, expected yan Oo. rapo pa nito Legazpi Oho. ng tiwi. Gabos na lugar na nasa Eastern Seaboard. Iyo. Pwede tamaan na sa labay. Uni nga ni sir na picture na pinadala sa kuya na parte kang tinampo sa hunop. So babayi, ang tubig abot na sa hita niya. Nagilakaw siya sa tinampo. Oo. Delikado yan. Pwede na siya kaya na mahigop. Oo. So sabihin mo, pag tuminama ang tubig dyan sa dagat, minabalik po siya. O sa gilid, minabalik siya. Kusog ang karet kaya tabi Pabalik, Henry. pabalik. Pabalik pa kaya, dahil ka makasalbar ta pagkabot sa bago ka makagilid, lamos ka na. Iyo ano. Mas delikado. Kaya na pala, di dapat ang tao nagulusong sa tubig pag may araw kayo ni. Mas delikado pa Henry kung may nagkaurulad ng harong dahil super sakaya, nagiging boyat pag ikaw mga mix na mga debris. Iyon. So, ining eastern part na ini, expected yan gabos yan tabi na part na yan, halangkaw ang tubig. Lalo pag tinamaan ka pa sir kang harong na nagaba, anod ka ba kung may problema pa kita? Mas siya, tamaan ka. Inay ko po. Okay. Sige sir, salamatan po sa inyong dua. Ang ugo, ganit makulog. Oy, dyan sa Indo, nagurong kami ni Edwin Casabago, siya ma-standby dyan sa Indo. Si Edwin na Peralta. Ani yung digdi si director. Yaw na dyan? Okay, yaw na pala dyan. Okay. Salamatan tabi. Ulog kita Rita. Nagdadanabisan mga tao. Iyo, mas maray na. Mas maray man talagang arong sa nag-edit. Taganing unreviews, mamara-mara lamang. Bago kita magtapos sa dagdag na prinsipyo. Yes, sir. Go ahead po. Ang bitas ka dahil isip. Kita ang may isip. Yan. Nasa may isip. Madaw ka dahil isip. Yan. Oo. Lalo na kung nakapreparar kita, anong kahadita? Kung pag nagsunod sa order tabi nindo sa mga otoridad. Opo. Sir, salamaton. Salamat man tabi Henry. Apo, thank you so much. Ayan, tabi, mga tugang ang sa tuyang live na informasyon, analysis, hali po dyan sa Absemo, Kanalbay, Ilingon Joshua, sino? Si Padingal? Si Padingal. Gusto ko makauron si Juan, si Mayor Garbin. Gusto ko makauron si Mayor Garbin ta. Gusto kong aramon kung kumusta ang sitwasyon sa Legazpi ta. Ilinga, utos sa tatawad, apunan ko si Mayor Villanueva taon-taon. Itong hunop kang malinaw, tiwi sa malinaw, hunop sa malinaw, lorde sa tiwi, tama talagang, sabi ni Dr. Sidik, dapat dahil ng tao naman yun. Sa storm surge area ito. Kuminabot sa tubig sa tinampo. Kumusta ang sitwasyon po sa Legazpi? Kaswapon pa, kauron ta si Mayor Pido Garbin, tabi, no? Si Attorney Alfredo Garbin Jr., na mismo siya nangangapudan na dapat ang gabos na mga lugar na prone sa anuman na klase na disasters sa Legazpi, dapat po daina sa lugar na iyan hanggang alas 5 din hapon. So, naglilibot mo niya ng alkalde, personal, para hilingon mga tugang ang sitwasyon, yan po sa tuyang palibot. Kasabay si Paringal Armario. Good morning, Paringal.
Yes, confirm tabi pade, nag-ibot si Mayor Video Garbin. Ali na kami sa Puro, positive na may na-experience ng storm surge ang boulevard ko niyan. Nag-warning giraray si Mayor Pido sa mga residente na alas 9, mag-arali na sinda. Opo. Pasiguro na. Yaw si Mayor Pido. Opo. Mayor? Mayor? Morning and morning. Ayor, good morning tabi. Tamang-tama yaong kata, apo dan talaga ko ta, kita ko niya na pagkaaga ta. Primero ko tabing ihapot sa imo kung may report sa imo regarding po diyan sa storm surge sa mga kadagatan tabi o may bayon kang Legazpi City, Mayor? Well, kita mismo, dumanta ang Boulevard Opo. and hiling ta, so advance storm surge, Bagyong Pipito. Normally, this is associated with the upcoming or incoming tropical storm. And kita mismo nag-warning na duman sa mga residentes na rayaon pa. We issued a storm surge warning. And to all the coastal barangays, Yes. and I'm calling now to all the barangay officials, consider responsable si Padagos na pinapahalaga ng kaligtasan kasi indang mga residentes around the coastal areas. Opo. Dapat sangunyan pa sana yaon na yan sa mga evacuation centers. Yes. Magayon po na sinabi mo tabi, Mayor, araw kaso nagkakirikigan mo niyan duman sa First District, Malinaw, Intiwi, biglang luminaog sa tubig, parte na palang kan storm surge ito. Ngunyan, di ba kayo sa Puro, Lamba, Dapdap, hanggang dyan sa may, Pigkale, Sabang area, may kon baga po dyan, may naka-block na boulevard, yan na, sa tuyang tinampo. Ang medyo hadit ko po, suduman sa may inutang, sa may Rawis area. As I checked yesterday, Tabi Henry, Opo. Padang halos 100% ang pamilya. Yan. Ayaw nagabo sa Umapon, Pagcor Building, itong evacuation centers. Opo. And then, nekta ang Bigaa, yaw naman sa Bigaa Elementary School, Oho. Sirimangkang Arimbay, the respective elementary schools. And then ang Rawis, Manila, igwa sa may Genicom, igwa sa Rawis Elementary School, Opo. igwa sa may DNR. Ang inimbunot, yaon sa kaparte, yaon sa Ibalon, sa iba, yaon sa Gugon. Nakakatabang ining coastal road na ginibudigde, Opo. which serves as a blockage digdi sa storm surge na ini alagad. Di kita pwedeng maging Yes. parte dahil isang kuya na aldaw nga ni Yes po. alas 6 kiaga sa sarong video na in-upload kang sarong residentes Kampuro, nag-apaw na ang tubig because of advance, we call it, kung di ako nasa sala, advance storm surge Yeah, kung sa yeah. associated permi sa papaabot na bagyo. Yes. Opo. So, ang may report po na may storm surge sa Puro, sigurado ako kung parang Puro, yan na Makabalo River baga, sigurado naglangkaw ang tubig tabi diyan sa lugar na magkataning man sa nasinda. And determine na ron analysis, we have to analyze that kung dahil pangani nag-aabot ang bagyo, how Opo. much more na nag-aapaw na sa ngunyan. So, sa bayan paan ki high tide, Henry, na expected 6 p.m. ang kasagsagan, very high tide yan. Bulanon pa kita. Tama po, So, tama. dahil natabi, let's take all the necessary precaution dahil na magparaduwa-duwa. Kita dahil nagkukulang sa Opo. pangapudan sa Senda and iniman lang para sa Sendang kaligtasan. Kung duduwa-duwa ka mo dahil baka warang pagkaon. Yes. Kahapon pa tapi, nag-issue na kita ki provision sa gabos ng mga barangay captains, sigwang community kitchen, nagluluto na sindaduman. And then, ang direktiba ko nga na aldaw sa CSWD officer ta is i-distribute na sa mga para sa lambang palya na nasa evacuation centers. Opo. Igabaga tabi, your case pang hazard ining hali sa mayong volcano sa northern barangay ta. Duman sa advisory mo, kasarabay iyan na dapat maghiro po ngunyan. Kumusta po ang assessment nindo tabi sa preparation sa lugar na? Those high risks and
sedated and a geo hazard map aron sa mga barangays na nasa paanan sang Mayon Volcano. Opo. Sarapay Tabi Sinda. And as you know, ang Padang Tabi halos 100% pinag evacuate yan dyan and yaon na sindangon yan sa humapon na pag-building. Okay. Kasi ang uran sa bayan kikusog na pagparos Opo. ay baka maulit ang Typhoon Riming Yeah. dahil Yeah. lamang. Yung ani Yan lang sa tuyang pinagkitaong imahen. Pakuman sa pagtakot, Henry. Yes, yes. Pakuman sa maski panic. But I Opo. always say na mas maray ng handa as in ligtas kita. Yeah, oo. Mas maray na nga ni po sabi kan mga eksperto sa disaster na worst case scenario ang pighandaan ta. Ngani na in kaso man halos libre doon sa tuyang mga kababayan. Okay, Mayor sa pagkaon Tabi, sabi mo ready kita diyan, naka-release ng kamo kasahapon pa. In fact, may nakaulad akong barangay official, nagkuroan na po sa CTDSWD. Ayan, tama ba? Hanggang po matapos ini sa Domingo susustineran tap ang pagkaon sa mga kababayan. Ang sa tuyang food provision is good for 2 to 3 days. Opo. So kung ma-distribute mo niyan sa kada pamilya, then it will be cover ang kadumingguhan Tabi. Ayun. Ang food provision. Very good. Okay. Mayor, pangapudan Tabi, mensahe mo sa mga taga-Legazpi Tabi regarding sa kasributan tangini. Hindi di ako magsasawang mga food sa tuyang mga residentes, lalong-lalo na to those who are situated in high-risk areas. Ito mga nasa geohazard area sa arukang ang nasa kagilidan kang coastal, low-lying which is prone to flood and landslide. Tabi man, may oras pa kita. Ang sa tuyang mga evacuation centers, hinanda ta. Ang pagkaon, ang food packs, ready. Ang sabuyang doon kaligtasan. Mag-cooperate Tabi kita gabos. Papaikuton ko ang mga kapulisan duman sa mga nasambit kong barangay. Sa ngunyan na kung mapipwede, sana dahil nakamubit-biton. Kung necessary, then we will enforce force evacuation tanganing maasiguran lang sa inyong kaligtasan. Opo. Mayor, ingat po. Salamat Tabi. Salamat, Henry. Opo. Padigal. Thank you so much, Tabi, Mayor Bido Garvin. So, Tabi Pading, yan ang update sa pagtututok na. Pasiring na kami ngunyan sa, yan na kami nagdi sa command center para sa pag-monitor pa kada sitwasyon ng entire Legazpi City. Alam Mario, thank you. Thank you Paringal. Mga tugang 8:20, totoo na po ng tampag-asa may update sinda pag 8 o'clock sa kamugtakan ni Pipito. Aramon tamo ng sitwasyon sa Premier Distrito Canalbay. Yan po naman si Jomar Bien. Jomar, kumusta na dyan? Kami Jomar. Hello. Yeah, go. Hello, BP. Salamat. Go Good ahead. morning. Good morning sa mga parantabay. Big follow-up tayo itong mga storm surge. As in ako mismo, puminasyar sa gilid kan dagat, natatawad pa sana. Digdi sa Banuan kan malilipot, dahil man nagkaiguan ng storm surge. Pero basado sa nakaulay niya to, medyo halang kauso taob, ngunya na aga, digdi sa may seawall kan Banuan kan malilipot. Pero duman sa Barangay Lourdes, kan Tiwi Albay, nagkaigwa kang biglaan na paglaog kan tubig sa mga barangay sa pakikipag-olay niya to sa mga tauhan kang MDRRM o kang Tiwi sa indang sinabi na itong mga tao duman susigi ang durunong pa pero kadaklan naman di tama sa nanda ito BP Henry. Kadaklan kan residentes duman sa lugar na ito sa Barangay Lourdes nasa evacuation center na itong nagkatarada, ito sinabot kan tubig ngunya na aga. And pig-implementar na ninda ang pag-kumbinsir na mag-ibakwaran mga ini, nag-iribakwaran naman tulos BP Henry dahil ang tanamatian na ninda so tubig dahil pangani iso bagyo. Sa Barangay Hunop, kan Malinaw, nagkaigwaman nin storm surge kasabay kan sa Barangay Lourdes, kan Tiwi Albay. Ini ba nang kinumpirmar sa DCGB News ni Mr. John Sid ang MDRRM o kan Malinaw. Sinabi ni John Sid na pasado alas sa isang aga, linaog man ning tubig na may parte kan Barangay Hunop, duman sa may parte kan Agoho Beach, kasabay sa resettlement area, kung kaya
nagpapaurumbasa na ngunyan sa pagharali duman. So dapat kasud pang magharali na nagaparadurunong ngunyan iyo na mismo voluntaryo nagharanap kan evacuation center ninda. Jomar, Antabak. Go Jomar, ahead. di mo nahapot si, sa ito kahor mo sa Malinaw, Sid? Sid. Di mo nahapot si Sir? Jun Sid. Kung natayaw. Jun Sid. Kung natayaw pa ang mga tao, dapat nakaibakor ng kaswapon. Iyo nga ni dahito sa pagsabi niyang sa mga madunong kasuod mapasinda kipa evacuar actually bako lang Dapat may dala siya pinming so kan baga, may dala siya pinming so puro kang dahong kanyog, lilatos tulos. Tumagiktik ang daraw niya. Tama na Dr. Cedric. Digdi nga applicable so sa imo nga yan na expression na latuson ta ka. Lilatos tulos para iling ako talaga nailing ko. So kasaributan kan mga tao sa mga bidyong nailing ko. Kana nailing nagdalagan sa tubig sa tinampo. Sa Dako na nagkasiribot. Iyan dapat dahil na sinda dyan sa lugar na ngunyan. Daw yan kan sa tabako ngunyan. Sa tabako baga BP Henry. Apo. Dahilan ta 50% sana so nag-evacuar sa Piglalauman. Kasubago nag-ordinate force evacuation si Mr. Giel Mulato at si DR Remo. Alas 8 ang aga kalibanan mga pulis. Pero bago ito pakaburo balita kan mga taga-tabako na may storm surge, daralaganan. Yung nga nang pigasabit Pasiring sa pier, tahilingon kung may storm surge man sinda. Lalong niluya ako. Ito Ito sa dalaga na duman sa TV na video, Jomar, nagdadalagan sa tubig, palaog, pigasabat kan mga aki, kan mga teenager, budak mga tao sa tubig. Kasi ba, Nasa iyan pala, kanarama na may storm surge, daralagan sa pier, tahilingon kunigwa. Roger Ronda, may storm surge na ngayon sa tiwi. Nahiling na sa Facebook. Pasiriring sa pier sa mga tao sa boulevard. Tahiling mo, kunigwa man sa inda. Ano naman pigigibunin na nga, pigibugtak sa alanganin ng buhay. Tatas, susog sa eksperto, Dr. Cedric, haloy na yung nadalan niya, paglaog kan tubig sa barangay, pagbalikan, makusugod ang karen ka, pwede kang guyudong kan sa dagat. Iyo baga, Nangyari sa mga bakadik. Iyan ang mga magayon ng pangrelatoson. kaya pag alas 8, pinabutubot na kan City Government kan Tabaco, so mga sirena, gustong sabihin, signal kan forced evacuation, Yes. supwersahan na kaya iba na sa pulis, Yes. an mapa i-evacuar sa inda. Yes. Okay. So, Good. Kalmado pa man ang ibang lugar digdi. Kalmado ng panahon, may mga naghahanap kay malulunadang pasiring sa isla. Na Yan. katubago, Di naman, Jomar Kili, kung yung biyahe tabi, mag-urulit na sila kung sa namanap magkaturugan. Dara naman kay biyahe baga. duman ako sa Sibulkan Malilipot, katubago. May mag-agum duman na naghahanap kay sa kaya na malunadang pasiring sa isla. Di, grabe Sabi ko, aputan na ho yan ng mga Coast Guard na nagtatarambay ko. Dapat nagkuha ka na Jomar Kiko, dapat nagkuha ka na hinog na lang kay. Bibadulan ang lubot kaan. Hinog na lang kay, badon mo sa lubot kaan. Sabi ko, aputan na ni Doyan na mga taga Coast Guard kung may Common sense. recommendar si Dang Luna din. Common sense man ang tigbos. Sige. So, yan, BP Andre, ang sitwasyon. Jomar Piang, DCGB. Thank you, Jomar. Sabi ni Dr. Alan Lucanyas, dapat ngaya ipagbawal ang pag-inom iyo. Tama ang alak. Tadakulon pa ang mabubuyo ngunyan. Yun na nga ni. Nagiging practice na pag may nag-uran, may irinuman, may bagyo. Ha? Mag-irinom ki alak tabi. Ito paminsan niyan kausa kang problema ta. Alright. Si Joshua Bino, nasa linya. Ay, sino? Madam Bilindawi muna, may announcement. Madam Bilindawi, go ahead tabi. Madam, naputol. Regarding man sa ang announcement ni Madam Bilindawi, alat ko na, tanailing ko, may pinareward sa kuya. Madali lang, Joshua. Sabi ni Madam Bilindawi, ito po to all CMD customers, due to Typhoon Pipito, we canceled our schedule of free health consultation today. November 16, be safe everyone. Yan, ulitin ko So health consultation tabi kan CMD kansilado, postponed, canceled. So gabos tabi na mga CMD customers due to Typhoon Pipito,
canceled po ang sa indo na free health consultation ngunyan tabi. Abangan na lang nindo kung no rin tabi ang ilalawos, no rin tabi sa schedule mga tugang kaiyan. Susog tabi ang sa post ni Madam Melinda Win na nakalinya ka sa bago na putol ugaring ang announcement tabi kan CMD ulitong ko ha, gabos na CMD customers due to Typhoon Pipito, we canceled our schedule of free health consultation ngunyan 11 tabi November 16 tabi no susog yan sa pangapudan ni Madam Melinda Wee ng CMD. Joshua, kumusta dyan? Yes, BP, good morning sa mga karantabay. Tignan alasan ko, tigdi sa Boulevard tabi ni Benrica na Legazpi City. Ito na kay Guana pagka-forced evacuation kasulod ba? Pero may mga matawo-tawo pa digdi, lalo na duman sa tapat kan area kung saan nagkagwa kay storm surge. Kaya ako pa sa mga residente, tignan ang alasan ko man ang sitwasyon dito sa Boulevard. Igwa nga na yung mga nagpaparasyar patando ni Pedro. In fact, may mag-agong akong nahili. So lalaki, foreigner, may darapang aki, wikid sa stroller, pinapundo din sa gilid kan na Boulevard sa may taning kan dagat, nagapuro picture sa mag-agaw. Kung rapasan ay kimakusog na alon, tumba panigurado si stroller kan ake. May mga nagkapirapang mga nagapupurpericture, lakaw-lakaw, kasi bago may nahalin pa akong sarong lalaki, nag-jogging. Sabi ni Henry sa Boulevard ka na Legazpi City, lalo na duman, sa may parting or inutaan sa dulo, kay Boulevard. May nagkapirapang mga nagapupurpericture, may nahalin nga akong vlogger ta, dara kulang bit-bit na camera, nag-distribute pa rin mga speaker sa mga nagataratarambay man sa gilid Channing Boulevard. So yung mga BPM mga residente, ano yung di nagpaka-derindog puro kautogo pa sa mga tukawan baga, digdi sa Boulevard na hindi sa taning mismo kandagat. Pero may areas digdi sa Boulevard sa Channing Barangay Puro na talagang wagas na ang basura halin sa dagat. Siguro dara ini na kunyan dara ini kanso tubig sabi ni Henry na ruminapas digdi sa Boulevard sa tinampong ini na magkaigwanin na storm surge sa bagong pagkaaga. Kaya ini ang tignan alasang ko pipi sa kunata medyo matawo-tawo pa dito sa lugar and may mga residents pa na araw niyon paligid nagpakaturo rin doon. Although nagkaigwa na nga nila in preventive and post evacuation kung pakasuot pa napiging ganyan nga nila. So mga residentes lalong-lalo na ining nasa yaon dito sa mga gilid baybayon na mag-iripakwat na tangani malikayan ang accident na itchat. So magkaigwa na nin pag-epekto ining si Bagyong Pipito. Taligita ni Henry sa Boulevard habang nagpadalagan kita kasatuyang motorsiklo. Talagang mamapik mo na may diet ng rapas ng paros. And medyo makusog na talaga. At pagsak ka na tubig, igita ni Henry sa kumbaga tinampo, ining barrier, shield na sa tubig. Dara ka ining instructive Boulevard nga nila. Pero matawag ko Joshua, alat ko na. Iyan na Legazpi Boulevard, ay kang naling natubig sa tinampo? May areas na huba, may areas na mamara, may areas na dumug na dahil duman sa storm surge. Ni may post digdi sa ini Legazpi ba to? ATM. Sa yung post na ini nailing ko. Sige, so dahil dyan kitubig na ko, anday kitubig dyan na langkaw. O na, ang tinampo dahil tubig, dyan nagsapngay ang tubig saling sa tinampo? Sa ngunyan BP, dahil pa. So halay digdi sa kwan? Sa bagay dahil mo namin yun ni Mayor Pido ka sa bago ano? Nag-agad nagpasiring pa lang siya dyan. Ang yaon digdi, so tubig na, kunyan. Kung baga sa tinampo dahil kapag storm surge ka, so... Yan nga napigmimin ko. Oo. Dito ka mo man ay nag-evacuate tabi? Dito ka mo nag-evacuate? Nagbalik lang ka mo niya na pagkakadigdi? Katindahan? Okay. So iba pa kayo, nagbalik mo ng madali niya na pagkagata. Nagparo daw sila sa tindahan. Taon nga ni si Henry, hindi niya na pagkaaga, medyo horo pa man kaya. Siguro naghabol man sa ibang mga paratinda na mabintahan pa lamang. May nagtirinda pang sira, may nagtirindang gulayon sa gilid sa Boulevard. Igot pa man kayo mga nagbabarakal. Sabi ni Pia Henry. Na tingnan lang kung may mag-shift digitaw-taw ta. Takul pa ang mga nagpuro para siya. Ito nga siya kasi bago. Bakal na ko na dyan kay mga perang kilo. Tadarangon talaman ligdi. Mangal ka na mga perang kilo dyan. Tadarangon taligdi.
hindi pa pwedeng mag-utang. Utangon mo ta. Itara mo sungaran ko. I-guarantee ako, dito Henry. Kung pwede natin mag-utang, itara mo sungaran ko. Bayaran na sana. I-charge Balikan mo ta sa sa kuan. tagpaon. I-charge ta sa disaster. Quick response fund. Quick response fund. Kasi Okay. sa may Mm. area ka na barangay hall dati, dito Henry. Mm. Malon ta ka po doon si Kapitan doon. Kumusta ang sitwasyon? Yan, si Kap. Komportable, depende. Yan, si Kap. Pasiring ako sa barangay hall. Kan? Depende. Kan ano? Kampuro. Pero, o sige na. Halos talaga burupas padigdi. May mga tindahan tang bukas yung mga residente. Araw niyo padigdi nag-aalakaw-lakaw. Restruktura tarambay duman sa may boulevard. May nag-aarabot tangalit na puro para share picture. Habang namamati na ang pagtusog kan rapastin alon. Oo. Sa gilid baybayon tabing Penry. Kaining Legazpi Boulevard. Digi sa barangay Puro, Syudad kan Legazpi. Okay, sige. Okay? So, yung mga BP na situation, live victims sa kuyang area, Joshua Bino, DCGB. Thank you, Joshua, sa report. 8:36 na. Sa pagbabalik, mga tugang, apo ng tatabi ang pag-asa. Ego sindang every 3 hours na, tama ba? 3 or 2 hours na forecast tabi. Ano ang latest tabi kay Pipito? Makalipas lang, standby lang kamo dyan. Babalikan ta kamo, makalipas lang kan mga patarastas. New Surf Fabton Fresh and Blue. May 3 times amoy pawis shield. Kaya, based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Asi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umapara siratit sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Ngayong panahon ng tag-ulan, narito ang mga dapat nating tandaan upang ang ating pamilya ay handa. Alamin ang balita ukol sa panahon at mga anunsyong pangkaligtasan. Alamin ang plano ng komunidad sa pagbibigay babala at paglikas. Suriin ang bahay at kumpunihin ang mga mahina o sirang bahagi nito. Ihanda ang go bag na naglalaman ng mga pangangailangan ng pamilya. Iligtas ang mga alagang hayop sa ligtas na lugar at kapag inabisuhan ng kinauukulan, mabilis na lumikas sa itinakdang evacuation center. Kapag oras na may tumama na bagyo, maging mahinahon at manatili sa loob ng bahay o evacuation center at makinig sa pinakabagong balita at taya ng panahon. Patayin ang main switch ng kuryente at valve ng tubig. Gumamit ng flashlight o emergency lamp at mag-ingat sa paggamit ng kandila o gasera. Pagkatapos naman ng bagyo, hintayin ang abiso ng kinauukulan na ligtas nang bumalik sa tahanan. Umiwas sa mga natumbang puno, nasirang gusali at linya ng kuryente at siguraduhin
siguraduhing walang basa o nakababad na outlet o kagamitan bago buksan ang linya ng kuryente. Ang mensaheng ito ay mula sa Office of Civil Defense Regional Office 5. Maging ligtas, maging panatag, Bicolandia. Birit na sana kaso parang may gumagasgas. Ganyan ang ubong may plemang mahirap ilabas. Mag-Plemex Forte Syrup. Gawa sa natural na lagundi. Tinutunaw ang plema. Pinipigil ang ubo. Ramdam ang hagod ng ginhawa. Sing your heart out. Basta lagundi, Plemex. Mabibili ang Plemex Forte Syrup 60ml at 120ml sa mga pangunahing butika nationwide. Vitex Nagundo L is a generic name of Plemex Forte. If symptoms persist, consult your doctor. Hello world, time to shop another season with LCC. Always bringing the magic, what a Christmas classic. Hear those laughs and cheers, we're oh so near. So don't you ever fear, many years have gone, but we're still here for everyone. Kayo po ba ay may katanungan sa PhilHealth? Makinig sa programang Alagang PhilHealth kasama ang PhilHealth Regional Office No. 5. Mapapakinggan tuwing Huwebes alas 10 hanggang alas 10:30 ng umaga sa DZGB. Damang-dama ang benepisyo ng PhilHealth sa Alagang PhilHealth. Sharmila Printing Press and Advertising. For fast and affordable printing, choose Sharmila Printing Press and Advertising. Offset and digital printing. Services offered: tarpaulin printing, flyers, receipts, brochures, business cards, magazines, folio, invitations, newsletters, letterheads, and more. Sharmila Printing Press and Advertising specializes mugs, t-shirts, Panaflex, Sintra board, signages, full-up banners, and more. Visit us at Rawis, Legazpi City, near Rawis Barangay Hall, with branches in Barangay 19, Rizal Street, Cabangan, Legazpi City. Contact 742-6260 or 0917-523-5819 or 0917-148-0361 and 0933-856-2142. Email us at sharmilaprintingpresslegazpi@gmail.com. Open from Monday till Saturday, 8 a.m. until 5 p.m. Sharmila Printing Press and Advertising, where we print your choice. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes doble pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaidto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa banwa. Magayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Digdi sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulanggenyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siyang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga paraoma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong Imperial Provinces at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa banwa. Si Fem wala lang iba. Serbisyong Imperial malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong Imperial terminan niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagtabaan ko lang.
pre, makinig ka muna. Payong kaibigan lang ha. Work hard, play hard. Yan ang motto ko dati. Pero nakakapagod din pala katagalan. Sa gitna ng lahat ng mga puyat, inom at pagkain ng masasarap, kasama na ang oily at fatty foods, kailangan pa ring bantayan ang kalusugan. Tamang kontrol ang kailangan. Katuwang ko, ang Liverade. May silimarin na maaring makatulong protektahan ang atay. Cheers to more good times. Be a liver lover. Mahalagang paalala, ang Liverade ay hindi gamot at hindi dapat gamitin paggamot sa anumang uri ng sakit. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liverade para sa kalusugan ng atay. Mabibili sa mga leading drugstores nationwide. Inihahatod sa inyo kang Department of Environment and Natural Resources, Regional Office No. 5, ang programang Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Programang magtataonin informasyon asin kaaraman, manangod sa satuyang kapalibutan, asin sa mandato kang Department of Environment and Natural Resources. Sa tung hinanyugon, kada Huwebes alas 11 sagkod alas 12 nin pagkaudto, Kapalibutan Ta at Tamanon Ta. Hatod sa inyo kang DENR Regional Office 5 asin kan istasyon na ini. Own Style Graphics Design Services. Your top-notch design, great fabric, and quality printing. Own Style offers full sublimation printing, t-shirt printing, digital printing, tarpaulin printing, stickers, calling cards, PVC ID and lanyards, mugs, corporate giveaways, trophies, signages, wedding invitations, Sintra board standees, and so much more. Own Style Graphic Design Services. Located at Rizal Street, Barangay 3, EMS Barrio, Oldabay, Legazpi City. For inquiries, contact 0969-372-9029 with branches at Market Site Daraga Albay, WCC Building, Santa Cruz State, Basud, Tabaco City, Tagas Daraga Albay, beside Mateas Quinalas, and at Poctol, Maroroy, Daraga Albay. Own Style Graphics Design Services. Make your own style. Ang sarap talaga ng gulay! Kapag 6 months at pataas na si baby, bigyan na siya ng ibang angkop na pagkain kasama ang breastfeeding. Hindi lang kampante si nanay sa kalidad ng pagkain na binibigay niya kay baby, pati si baby mismo nag-e-enjoy sa mga inihahanda pa. At sabi mo, Nay, mabuti ito para sa akin. Iba't ibang pagkain nga ang hinahanda mo para sa akin. Pakukuluan mo muna, tapos dudurugin. At ihahalo sa malapot na lugaw. Nay, bukas po, gulay ulit ha? Tabang niya sa sato padabata, yan sa tong alkalde sa banwaan ni Pulangi. Taon-taon kada ko lang mga naginibuhan niya. Idolo padabata si Adrian Salceda. Tunay na aki kan tercer distrito. Nonoy Kap Adrian sa tuyang idolo. Adrian Salceda, padaba siya kan masa. Alcalde kan Pulangi, Mayor Nonoy Kap Ikana. Adrian Salceda, pag-asenso na matita. Banuan kan Pulangi kay Mayor Nonoy Kap. Realize true comfort and relaxation at Dorotea Resort and Spa, a perfect venue for family outings, couple retreats, and various functions such as weddings, birthday parties, corporate seminars, and conferences. Dorotea Resort and Spa. We have backpackers rooms, standard rooms, deluxe, suite, and a penthouse. Also, relax and rejuvenate with our spa's invigorating treatments, services, and facilities. Dorotea Resort and Spa, Kahugutan, Bakakay, Albay. For reservation, contact us at 0917-777-5734. Find us on Facebook, Dorotea Resort and Spa. Relax, rejuvenate, and enjoy. Only here at Dorotea Resort and Spa. Ubo ng anak, nakababahala, baka plema. Para dyan, Plemex for Kids ang pambato ko. Ang Plemex for Kids ay gawa sa lagundi. Tinutunaw at pinalalabas ang plema. Ginhawa para sa bata, peace of mind para kay mommy. Camille Prats Yambao po, nagfi-flex for Plemex. Ang batang lagundi, Plemex! Vitex Segundo L is the generic name of Plemex for kids. If symptoms persist, consult your doctor. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi, Plemex! Badi! Gusto ko man kuta ng magnegosyo. Mabugtak ako kimit shop. Kaya lang,
Day ko aram kung sa'yo na ko pwede makabakal nin mga produkto. Aw, day magpara problema madi. Magduman ka sa Nong Meat Shop. Nata, ano man ang yaon sa Nong Meat Shop? Sus madi, dakol ka duman na pwedeng pagpilian asin siguradong daay kanin pagsisisihan. Nata, barato, asin garantisado duman madi. Dakol ka pang choices. Available ang manok, longganisa, hotdog, skinless, siomay, ham, fresh na manok, siopaw, french fries, tocino, halit sa Pampanga, asin iba pa. Ay, iyo pala. Madumana ako sa Nong Meat Shop para makapuuna ako kang sa kong negosyo. Nong Meat Shop is located at Market Site, Capantawan, Legazpi City. Kay Kuya Nong nakita. Nakabarato ka na? Makita ka pa. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Mga tugang, balik po kita sa programa sa DCGB. Ngunyan pong aldaw na ini. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Nasa linya po si Madam Melinda Ibio. Mga tugang kanako Bicol, aramon ta daw sa indang mga gigiribuhon ngunyan tabi ta tinamaan ta sa programa kanako Bicol ngunyan na pag-aaga. Mas maray na mga tugang na ma-share ta sa mga parantabay ang plano para sa disaster operation kang Ako Bicol. Hello Madam Melinda, good morning. Yes po, Marina, butas po sa susubaybay sa tugat. Apo. Apo, salamat po sa oras mo sa DCGB. Ano po manambilian sa tuya na kwan? Ang sa tuya na mga nakalingang aktibidades para po sa operasyon niya to sa Typhoon Pipito. Go ahead po. Okay. Ang Ako Bicol po, tangon yan, inihahanda na to ang satuyang mga motorized rubber boats upang maging maayos at agarang maihatid ang mga tulong lalong-lalo na po sa usaping pagbabaha. Rubber boats po can be used as a means of transportation on water. This can also be used for rescue operations in emergencies such as floods and natural disasters. They are easy to transport and deploy quickly, making them an ideal choice for search and rescue teams. Ang Ako Bicol po ay naghahanda bago pa man dumating o ano man ang sakuna upang maibigay ang mabilis at agarang pagtugon ng tulong sa mga rescue sa mga pagbabahang lugar at kinakailangan mailikas sa mga tao mula sa mga binabaha at mababang mga lugar. Ito ay upang dalhin sila sa mga matataas at ligtas na facilities. Layunin din po na sa pamamagitan ng ating rubber boats ay agarang madadala agad ang mga pangunahing pangangailangan katulad po ng tubig at mga pagkain. Ito po ay inisyatibo ng ating butihing Congressman Zaldico, ang maagang paghahanda upang maiwasan ang anumang di ka nais-nais na mga bagay-bagay, lalo na sa ganitong kalamidad bagyo. Sa muli, sa ngalan ng aming founder at chairman of operation, kagalang-galang na Honorable Zaldico, ang Ako Bicol po, Ako Bicol Party List, katabang na kasurog pa. By the way, Sir Henry, kasalukuyan din po tayong nag-prepare po ng mga food packs para din po sa mga maapektuhan nito at ating pong mahatira ng pagkain. Katulad kanina na sinabi ko, isa po ito sa mga pangunahin natin na ginagawa upang handa po tayo. Ang bilin po ng ating butihing congressman ay palagi tayong handa sa mga ganitong sitwasyon na para po maihatid natin ang mga tulong na katulad ng ganito. Importante po ang tubig at pagkain. Yes, Ma'am Melinda, yung rubber boats tabi na na-mention mo, yung mga rubber boats na na-mention mo, ano po ini available for request in any time in case na may emergency response? Yes, actually po, pinapa-inflate na po natin po para anuman po ang urgency ng pangangailangan. Tayo lang po ay paalamin lang po ang opisina natin para po immediately. May mga partners po tayo dito na mga marurunong mag-operate, katulad po ng mga men in uniform. In fact, may mga dinistricta na din po tayo ng mga armies, iba pa pong mga navy. Meron po at marurunong po nito. Dito po tayo ngayon sa ating lugar kung saan inihahanda po natin to. In fact, nilalagyan na po halos natin to, inaayos na o para po anytime ready po tayo. Yun po ang kabilin-bilinan ng ating Honorable Congressman Zaldico para po anumang oras lagi po tayong handa. Opo. Duman po kita ma'am sa mga food packs, more or less tabi, perang tawo ang target nindo para maka-avail, maka-distribute ka maki-food packs sa, lalo na sa mga evacuation centers? Well, sa ngayon po,
nasa ilang sako po yun, napakarami po, hindi ko lang po nakuha yung figures kung ilan, pero tayo po ay nag-aayos na, nag-prepare na po para ready anytime po tayo sa distribution nito. Ayun, very good. Sige, so, hanggang ngunyan po, sige, ang sendong, repacking, tabi, para sa mga kababayan Yes po. And also, importante po ito, gawa ng kung napansin natin nung unang nakaraang bagyo. Di po ba kahit tayo dito sa Legazpi, sa Albay, ay tayo dina. Hindi lang sa ibang probinsya ng Bicol katulad ng Kamsur. Ito po, ngayon po tayo ay naghahanda para anytime, handa po talaga tayong tumulong. Sagitin natin, idikas yung mga nasa mababang areas po. Yes, opo. Salamat, Madam Melinda. Good luck po sa Ako Bicol. Mabuhay po kamo. Yes, maraming salamat po. Ako Bicol po, katabang na Kasurupa. Thank you. Thank you so much, mga tugang Melinda Ibio Tabi, Ako Bicol Party List. May kinaraman dyan. Tatawagan natin ang pag-asa, no? Pero bago po yan, mga tugang nasa linya muna, ang kadagdagan na istorya. Hali po dyan sa luwas. Kasabay si Pio Fernandez. Pio, good morning. Yes, sampal na agabi Pedri Marin ang kasama parang tabang ginaog naman in tubig dagat. Nagkapirang karong sa barangay Balubago tabi ni Pedri kana rapo-rapo. Yun. Ini ang latest na nakaabot sa tuyang impormasyon mismo pagkatapos na nag-alsaman ang tubig dagat sa nasabi na lugar. Apo. Enot ito tabi ni Piso breakwater garin ng Tupana and then suminurudan ng dralaog sa harong mga residensyas narani sa nasabi ng lugar barangay Malubago tabi ni VP Henry Rapo-rapo Rapo-rapo Albay ang latest na nagpaabot sa tuya ni informasyon manungod sa siring na bagay. So yan tabi VP Henry ang mga dagdag na istorya alidig isa sa tuya nga pag-monitor ako po si Pio Fernandez. Salamat Pio sa report. ZGB Typhoon Pipito Special Coverage. All right. Sige, yan po ang latest ha. Tama si Dr. Cedric Casabago. Yan ang mga coastal areas sa First District, no? Kasabay po mga tugang ang Rapu-Rapo. Talagang makaka-experience siya dyan in paglangkaw ng tubig. Dara po kang storm surge na maski dahil pa po sa Bagyo, mga tugang, nanginginot na yan. Tagari baga suhi, hayop, kan bagyo ang tubig ang prinsipyo susog sa paliwanag ni Dr. Cedric Daep hihayop ang kwan pigahayop so pigahayop gari ko pag hinayop ang tubig mga tugang sa planggana halimbawa itong minaabante naman sa ibong nagilid iyo tabi to surge na namamatian ngunyan sa nagkapira po ng mga barangay tigdi po mga tugang sa isting parte kan probinsya nin Albay. 2 minutos bago mag alas 9 nin pagkaaga, mga tugang sa tuyang special broadcast ngunya na pagkaaga. Good morning, Miss Alexis. Ruth po. Ay, Ruth. Ay, sorry. Oy, Ma'am Ruth. Natadaw ini ta, maski ibang kaurong ko, naglog sa isip ko, si Alexis, natadaw po ini. Umalakas ki Sir Henry si Alexis. Di ka pong napapansin, Gararo. Di kang napapansin. Okay. May latest po ka mo, ma'am, na forecast? Iba po, alas 8 po. Yeah, okay. Sige po, ma'am. Go ahead on there na po ka mo. Okay. Ini po ang latest na update na manunod kaning paadang-adang na si Pipito. Base sa available data kang pag-asa. Nasa 235 km east na po siya ng Katarman, Northern Samar, 12.5 degrees north, 126.8 degrees east. Na-maintain po niya yung pisog niya, maximum sustained wind na 175 and gustiness up to 215 km per hour. Kasabagong alas 5, iuman yan. At ang movement niya, northwestward pa rin sa bilis na 25 km per hour. So sa ngunyan, nakataas pa rin ang tropical wind signal number 3 sa buong probinsya kang Catanduanes at digdi sa Albay. Number 3 ang nasa mga lugar sa First District, eastern portion kang Albay. Ang Rapu-Rapo, Bacacay, Santo Domingo, Tabaco City, Malilipot, Tiwi at Malinaw. Sa Camarines Sur naman, ang eastern portion ng ang Karamuan, Presentacion, San Jose, Garchitorena, Lagunoy, Sangay, Tigaon, Goa, Tinambak at Siruma.
at ang eastern portion ng Sorsogon, ang Preto Diaz. Number 3 po. Number 2, kadaklan kang probinsya, kang Kabikulan, ang iba pang bahagi kang Camarines Sur, Albay, Sorsogon, maging ang Tikaw Island kang Masbate, buong probinsya kang Camarines Norte, kaibanan ang portion, northeast portion ng Quezon province at Pulilio Island. Number 1, ang kang Masbate, kaibanan ang Burias Island. Marinduque, Romblon, iba pang bahagi kang Quezon Province, Calabarzon, at mga lugar sa Central Luzon, Pampanga, Tarlac, Nueva Ecija, Aurora, at iba pang bahagi sa Northern Luzon, Quirino, Nueva Vizcaya, Isabela, Pangasinan. So number 1 din po sila. Number 3, ang portion kang Northern Samar, Eastern portion, at northernmost portion kang Eastern Samar. Number 2, the rest areas kang Eastern Samar. At number 1, kaibanan na ang mga portion kang Leyte, Cebu, Bantayan Island, at northern portion kang Iloilo. So ining si Pipito, ang peak po kanya, Sir Henry, ngunyan simula namamatay na ang dikit-dikit na pag-uran. Actually, nag-raise na kita ng rainfall advisory sa probinsya kang Northern Samar, Sorsogon at Catanduanes, kasubagong alas 8. So ang pika ni na mamamatitan na wherein ma-intensify siya into super typhoon simula ngunya na hapon hanggang Banggi asin na Domingong maagahon at possible to land cross Catanduanes province. So maagi siya digdi, pinakaharani digdi sa Albay, digdi sa coast kang Rapu-Rapu, asin coast kang east coast kang Sorsogon. Matagdi siya after Catanduanes digdi sa eastern coast ng Camarines Sur. And then by Sunday morning yaw na siya digdi sa eastern coast kang Camarines Norte, going upwards Infanta, Aurora, then Central Luzon. Yes po. Opo, okay. Sa subna po, target mangyari po kang sentro kan Bagyo ang Catanduanes, Ma'am Ruth, Yes ano? po, yes po. Opo. Tama ba so pagkaintindi ko na palibawa yaon ang sentro kan Bagyo sa Catanduanes? So ibong na partikaan, so kabanga kang Bagyo, yaon po sa Albay? Yes po, yes po. And Ayun. then half kay yan, naarog si Uleta kasuhapon isa Opo. nasa coast. Opo. I see. So we are still part of the radius 440 kilometer from the center. Opo. So kung sabihin mo ma'am, ini po na 175 to 215, ini po kung dahil na garo yun na talaga ng direksyon niya, ano, dahil na mabago yan, ini po ang sasaparon tadig di po sa Albay? Opo. At possible mag-increase pa siya. Ayan, okay. Habang para ni ano, ma-increase pa ang kusog niya, kung talagang ang center niya sa sentro sa Catanduanes, ini pong pwersang ini, iyo ang yaon sa tuya sa Albay, pag uminabot po sa Catanduanes ang bagyo. Okay, kasabago Ma'am Ruth, may mga report na tabing storm surge sa 1st District? Albay? Yes po. 2 a.m. pa lang po, go kitang advisory ng storm surge. Opo. Nakapost po siya sa FB page. Yeah. Storm surges. Opo. Opo. Pero ma'am, so height expected tabi? Taka sa hapon ganito 2 to 3 meters. Yes po. 2 to 3 orange. Pag orange 2 to 3. Opo. And then si Ulay ni Sir Pio last time. Opo. Ang hapon high tide ka. Iyo, yan ang hapon at sana alas 5. Opo. Yan ang hapon. So 2 to 3. That is all more than 1 meter din yun. Yeah. Opo. So ulit mga nasa ang high tide ka is 5:28 ng hapon, nasa 1.69 meters. 1.69. So almost 6. Sabihin to ng 6.5 or 6 meters pa. Opo. Yan ang estimated na height plus to swords and then high tide. Ano Ma'am Ruth? Yes po. Mga 6 meters yan ang mangyari po dito sa Satuya. And then yung time frame niya ng high tide is ang low tide niya alas 12 matanga ning Domingo pa. Iyo, natapalan talabaw ni Mananggad, ano? Iyo po di sa recorded of care of Namrilla po ini. Ikon po Ma'am Ruth, reference po namin. Ini po kana ini fixed na po di ba? Naka-fix Yes pa. Alabaon adi na timing pa.
Yes po, na timing na peak yaon sa to si Pipito. Oo. May mag-ingat po itong mga nasa coastal areas. Apo. Opo. May kwan po, Ma'am Ruth, may connection ta. Bilog ba ka sa bulan kaso hapon ganito? Tama ba? Yung full moon? Yes po. Opo. Mayroon dito bilog. May connection po man ni sa kwan. Ano pa, Pwede sir? pong makakuan ini, may connection po ini sa panahon. Sabi, nakaka-aggravate siya ng sitwasyon kang panahon? Ang full moon? I'm just not sure, sir. Opo. Baka po more on sa indigenous knowledge po. Ayan, okay. So, yan ang expectation tatabi. So, sus ko, di mare, di na lang kita, di kitang magi mo mamrot mag-grade, di na lang kita kaya na dyan na bangyad eh. Ayun na nanggad ini. Yun na nanggad ini. As of now, tatamaan tabi ining Albay and yes po. Catanduanes. Si Ansur Sugon, yung man ano, parte? Opo. Actually, ang Sorsogon kaya, medyo yung ibang part niya nagdigdi na sa inner, pero kasabay pa rin siya po sa Oo. Pero itong sa circumference ng sa probability ng cone, kaibanan siya. May signal po. Oo. Pero itong particular mga Dunsol Pilar, bako masyado nang makusog duman, ma? Opo. Yung digdi lang sa facing, dagat. Kaya lang po Pacific. si Rapas Sigas. Iyo, Sigas. Oo. Kasi Sigas po. Iyo. Hindi pa rin na safe. Oo. Hindi pa masasabi diba? na. Very worst case scenario, pwede lang sabihin na buong Sorsogon, di ba? Para makapaganda. Opo. Yes po. Buong Sorsogon. Actually, yung storm surge warning is all coast ng Bicol region. Kasi circulating ang bagyo is nasa orange, sir. That's 2 to 3 meters. Opo. Okay. O di, ulitong kula. Anong oras po ini pwedeng haranihon sa tuya dyan na banggi, Ma'am Ruth? May pagbabago ba? Wala naman. May 11 a.m. pa kita, sir. I mean, so anong oras sa tuya pwedeng yaon sa bagyo? Sa estimate, Pag ini, 3 hourly kasi kami, sir, eh. Okay. Opo. So, speed niya, dahil man nagbago na 25 kilometers. Hindi po nagbago. Opo. Medyo, kaya maglalaro lang po yan. Kanina, 2 a.m., 5 a.m. Oo. 5 p.m. Baka po at yan mga alas 8. Mga 8 or 7? 8, yes. Opo. 8 or 7 ang kumpuan. Susko. Yun na ini ang sitwasyon ta halatong tanong kung paano na lang kita kay makasustener. Tabi kay Pipito. Sarawayon na Pipito ini Madam Ruth tadi. Okay. Salamat po, Ma'am Ruth. Hi na po si Kwan. Hi na si Alexis. Off duty na po. Busy po. Okay. Iba man gibo niya, sir. Okay. Sige po. Salamat. Okay, bye-bye. Alright. Iusip ako ito yung kay Kwan John. Iusip ako ito kay biganap ka na yan eh. Bakit nga niya? Nami-mention ka nga sa baski nga akong kauro natadong iti ka nakakataram. Bantaw, karawman sana naman ngayon eh. Makarawon ba ngayon si Henry nga ako nagpulsing ko. Ano nga? Maray pang i-forecast nga kung ang pwedeng senaryo. Dahil, kung masala ba? Mga light moments para makakuha kita. Alright. Ay, bagyunan. Kung nagka-irisipan mo ngayang sarawa. Ay, halat nga na dyan. Dahil, kung nabasa ini. Di pa na dapat isingit tata. Sabado? Warang Sabado ini? Okay. Warang Sabado, no? Talaga? Warang Sabado? Sigurado ka? Wara. Ling mo na yan. Di. Maski mga tugang kuan baga, kuan John, Japan, ano nga nang apod ka ini? Japan Meteorological Agency, no? Pareho ang direksyon ngunyan tabi mga tugang ni Pipito sa Kuwang Pag-asa. Halos pareho siya. Ang tandaan ta po, ang first landfall ni Pipito sa Catanduanes and Albay. Kiriman sana so kampang mo sa daraga ki
bagyo ka ba? Bakit? Kasi napo-fall ako sa'yo. Apotong ko daw si Alexis pag nag-forecast naman yun. Ma'am Alexis, bagyo ka ba? Bakit? Alam mo, tama. Sala pa naman ko, lupa ka ba? Lupa ka ba? Lupa ka ba? Bakit? Kasi para akong bagyo eh. Napofall ako sa'yo. Okay, tangan si mo. Wala naman nagka-irisipanta naman ko niya na aga. Alright. Kagabi, 35 kilometers ang mata ni Pipito. Piratabi diameter ng matangon yan. Ay, deko, nahapot sa diameter kang mata. Basta po, mantinido siyang 440 ang radius niya, sabi ni Ma'am Ruth. Kaya, 7 or 8, mga tugang, mamatian tatabi digdi. Si Pipito, no? AM, manyang pong banggi. Ang problema ko nga na yun, ako, mga tugang, minakaon ko, nagluwas akong alas 7, gusto ko magkaon sa luwas. Di na akong nakaunan, Junior. Kaya nakamati-mati na akong ngunyang kigutom. So mga malls tabi ngunyan, sararado, darakula. Actually, tama po ang ginibunindo, mga busing. Iyan susuisyon kan sa tuya na mga paradangog na ang malls ngaya dapat dahil na magburukas. Apera kan sa mga essentials, groceries, baka kaipon pa, etc. Pero sa mga malls ngaya, tabi, dapat tayo na magbukas ta. So, experience yata kan Typhoon Christine, pinauli kan ibang mall owners, kan ibang mga tenants sa ibang mall. So, mga tao, alas 3, alas 4, o paano na, baha na baga sa Legazpi, bago nagkaaragahan sa mga tao sa kwan, sa pighalatan ninda kan mga auto, nakisakat sa mga harong nakataning, pinasarakat sinda, mga tugang dahilan tabi sa baha na sa palibot. Diba? O, mas magayon po yan. Magayon ini na naging desisyon ko yan. Mga tugang na ikwan tabi yan. Mag-close na. Apera kan sa mga sa groceries. Tangani po na mas nagagamit kimaray. Mga kabilo man sa mga tao. Tayo ni po, mga tugang, magabat ini, mga tugang na bagay na ini. Now, kung halimbawa man dyan na banggit yun, baon sa tuon makusugo na paros, bigla na nagpundo. Kung sabi yung kaan, yaon sa tuya ang sentro kan Bagyo. Biglang puminundo, nagsilensyo ki mga perang minutos. Bigla naman na kuminusog ang paros. Gustong sabiyon kaan, mga tugang, nasa tahaw tabi kita kan Bagyo. Tangay kan Bagyo, napigasabi yan na sentro kan Bagyo, luho, daing paros yan, gari medyo nuntaan donut, pero bako man sa talaga circle, medyo oro-oblong, etc. May luho yan, may eye ang typhoon. Pag makusugo na paros, biglang puminundo, gusto sabiyon ka, tapos biglang buminalik, nagkusog iraray, kung sabiyon kaan, nasa sentro kita mga tugang kan Bagyo. Pag-araw ka ng sitwasyon, biglang kuminusugon, biglang pundo, dahil po magluwas. Ha? Sa mga harong para kung anong gigiribuhon, dahil po magluwas. Nanggad, never na magluwas kita. May kasunod iyan, tabi. May kasunod iyan. Iyan pigapod na timog. Yan, di ba? Giri masana po, timog kan banwaan. Timog. Timog kang banawaan. Tingog. Diba? Timog, tabi. Sabi kan mga makusugon nga sa timog, pareho man sana po ang kusog ka iyan. Dahil man po nagkusog iyan na parte kang nainot buda sunahod yan. Kaya lang, feeling mo nagkusog, tapabaliktad na kaan yun ang paros. Takundi ako nasala, ang nagtalibong bagang Bagyo. Kung sa imo, so ibong ng pati, iba na ang talibong. Kaya piling ta nagkusog, tabi. Okay? Ayan, tabi ha. Ngunyan, bata, actually kaswapo, dahil kukursunada so init eh. Hanggang ngunyan, medyo madalom na, mga tugang ang panahon,
tabi yaon pa sa kadagatan nakakakuha na kita ki storm surge mga tugang sa palibutan. Mga tugang sa tuya tabi nakapalibutan, mas maray tabi na one. Ang mga lugar na naka-experience sa tabi nin alam ko na. Wala man. Okay na. So kasabago ini. So surges tabi dyan sa Rapu-Rapu. Gutom ka na palan, baka makasibang ka. Ay, dahil kasako yun magrani John. Dahil kasako magparareta, ang gutom baga na nakakasibang. Ang ano yan, ang gutom baga, nakakasibang da. Sabi ni Ma'am Joy Toledo, 1 week na po kami wala tubig sa banyag. Bagyo po, wara barang kami nadamot, yan ang makamundo unta. Wara barang aksyon ang prime water. Maski urual daw ka magreklamo, maski ko ta diit, makadamot man barang, wara ka oragen. Iyon man ang gadadi. Dagit na si Ma'am Joy na Toledo. Bata, day ka lamang kimako day ka lamang ano yan, day ka lamang ki ano yan, makimakua di ka lamang ki makuang paliwanag mga tugang senda kaya rakmangkan mga konsumido dapat may strong leader sa daraga ayo dapat ang makaresolver kay ni. Hello, good morning. Hello, Sir Henry. Yes, good morning po. Kung wala ka nang mataon ng tabi, magbalong ka tabi. Ay, salamat po sa pagmakulong. Nagpipidback ang radyo ko. Ano po? Araw mo, daradara ko yung radyo pa, abang tayo auron mo si ano sa padasa. Oh, salamat po ta. Nagbabawag ko kan mga hayop. Daradara mo sa radyo. Dek tigilutasan. Pero man mga hayop mo ilog mo sa lugar na medyo safe ha. Ikuan mo tabi sa mga lugar na medyo safe ang hayop mo. Hello, sir. Opo. Ano pong hayop pa yan? Ako nga dahil nagaling aram mo Rene, sabi ko sa imong totoo madagong ingin kang kadaklan. Iyo. Parang ko gaba na ano kang Kristen. Iyo. Nagalit na ako duman. Narakot ko na nakisagat na ako sa ibang room. Iyo po. Oo. Gaba, kumain minsan na. Dahil man sa kong ginagtutubod ka, tigaharagada ko si Taba. Kung nagalit Relax na. Iyo man ang adang buhay kang tao. Iyo. Kaya man ako nagagad na. Pati doon ni naharong ko. Kumaga sa ano, this lamang na. Makasipon man lamang ako makakapakal si ano ni. Materialis, para mapatuloy ko. Diraray. Yeah. Mata sinaraon pa kan anay. Kaya siguro paguran magusog ang Kristen mo na karon. Opo. Garo na ano pa sa buyong. Dari buyong na tao. Okay. Sige po. Salamat po. Hello. Okay, bye-bye. Uyog-uyogon mo na. Ultimong pagbawag kay radyo na. Kay hayop na karabot sa tulig. 8:20 oras po sa Pilipinas. 9:20 pala. 9:20. Hatod sa Indo kan mga minasunod. Liver Aid Silimarine Capsule. Ang good drinks at good food, perfect combo. Isama pa ang Liver Aid. It's liver lover, boys. Plemex for kids. Mommies, agapan agad ang ubo at plemang nakabara. Pambatang lagundi. Plemex! Mega One. Ang Mega One ay may 21 sangkap para matulungan ka sa iba't ibang karamdaman tulad ng diabetes, high blood, stroke, arthritis, kidney failure, cancer, viruses, at iba pa. Tumawag kay Doc Joey Bitito sa 0998-975-8121 or 0917-853-8933. Paisi, manungod sa November 30, 2024 District Elections. Ipinapaisi kan manihamiento Kanalbay Electric Cooperative Incorporated or ALECO na base sa aprobadong Board Resolution No. 147 Series of 2024 sa maabot ng Nobyembre 30, 2024 alas 8 ng aga sa alas 3 ng hapon. Gigibuhon ang Special District Elections para sa nasasakupan kan District 5 sining Kanalbay District asin nito. Ang mga minasunod na eskwelahan ang magiging voting center. District 5 Voting Center, Bagong Bayan Central School, Bagong Bayan, Legazpi City. Manito Central School, Sentro Manito Albay.
Ang mga kwalipikadong magboto sa District 5, iyo ang mga naging miyembros konsumidores kanaleko hanggang Setyembre 1, 2024. Para makaboto, magdara sa naning anuman na valid ID na may litrato, postal, SSS, GSIS, PhilHealth, Company ID, Voters ID, etc. o Notice of Billing as iba pang dokumento. Dahil pwede ang pagboto sa paagi ng proxy o bakuan mismong nakarehistrong miyembro. Ang mga interesadong magdalagan bilang parte kan Junta Direktiba o Board of Director, pwedeng magkuan ng kopya kan eligibility as in documentary requirements, pati na ang Certificate of Candidacy or COC sa Member Services Division sa main office kanaleko sa W. Vincent Street, Albay District, Legazpi City. Ang filing kan COC, madura sa sa Nobyembre 20, 2024. Kahit mawis blooming bango sa Surf Fab.com. New Surf Fab Fresh and Bloom. May 3 times amoy pawis shield. Kaya kahit mawis blooming bango sa Surf Fab.com. Based on lab test and select fabric versus detergent powder only. Surf! Kung ikaw ay edad 50 pataas katulad ko, may mataas na ang risk ng manlalabo ng paningin. Mas challenging ang pang-araw-araw na gawain tulad ng pagbabasa, pagsusulat, at pagmamaneho. Ang Optin ay may lutin na maaari makatulong sa kalusugan ng mata, nilalabanan ang epekto ng glaucoma, macular degeneration at katarata. Kitang-kita ang kalusugan. Mabibili ang Optin sa mga pangunahing butika nationwide. Mahalagang paalala, ang Optin ay hindi gamot at hindi dapat gamitin panggamot sa anumang uri ng sakit. Mula ng pandemya, maraming nabago sa aming pamumuhay. Maraming naghirap, nagutom at nawala ng trabaho. Ngunit sa panahong iyon, hinikayat kami ni Congressman Fernando Didi Cabredo na pasiglahin ang kultura ng pagtatanim. At sa gayon ay hindi lamang kami aasa sa tulong ng gobyerno at hindi rin kami magutom sa panahon ng krisis. Ako po si Jennifer Umadto, solo parent, may 6 na anak. Sumali po ako sa proyektong Taranuman ni Congressman Didi Cabredo para po magkaroon po ako ng dagdag na income at magkaroon po ako ng produktibong libangan at masigurado ang sapat na supply ng pagkain sa aming lugar. Dahil sa pagsisikap namin, nabigyan kami ng garden tools, pananim, skill training, tulad ng bread making, para madagdagan ang aming kaalaman. At nabigyan din kami ng trabaho, mapagkakakitaan. Bilang member ng Women Planters, kami po ay mapalad na natutulungan sa pagpapagamot sa ospital, pambili ng gamot, pati na rin po burial assistance kung may namatayan sa pamilya. Nakatanggap rin ang aming mga anak ng educational assistance dahil hangad ni Kong Didi Cabredo na mapagtapos ang aming mga anak sa college para magkaroon sila ng magandang trabaho at kinabukasan. Super proud po ako dahil nabibigyan ng importansya ang mga kababaihan sa agrikultura. Hindi sa tercer distrito, maungmaan mga tao sa imong pagserbisyo, Congressman Didi Cabredo. Kasi sa inkaman magduman, madaling ranihon maaasahan. Para umaparasirat sir o driver ka man, estudyante simpleng tao tinatabangan. Kung Didi Cabredo, salamat po sa imong marhay na pagserbisyo. Kung Didi Cabredo, tunay na progresibo ang tercer distrito. Pais ganda! And my for Max Saver Sulit Busog Meals. Huwag nang gumastos ng sobra-sobra pa. 99 pesos na lang, sulit busog ka na. Ang mabusugera. Extra rice sa iraramba. Extra busog sa Crispy Chicken Filet Meal at Crispy Chicken Filet a la King Meal na may extra rice na. 99 pesos lang in all stores. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. Ang mabusugera. Max Saver Sulit Busog Meals, 99 pesos na lang. All stores nationwide. Te, pabili po ng 2 Nor Chicken Cubes. O, eto. Ha? Isa lang po to ah. Doble yan. Ang Nor Cubes ay may doble-doble. Nor Cubes doble. 2 for 10 lang yan. Sulit na sulit. Mapapaulit. Nor Cubes doble pack. Ang sarap-sarap ng doble-doble with Nor Cubes Doble Pack. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Also available in pork. Promo lasts from January 2, 2024 to January 1, 2025 per DOH FDA CRR permit number 1589 series of 2023. Pack na pa! Nor Cubes. May double pack na. 2 cubes for 10 pesos SRP lang. Available in chicken and pork. Bili na sa suking tindahan. Hello world, time to shop another season with LCC, always bringing the
Si Fem Imperial sa pagserbisyo ay the best po pakaigto. Namatay ang kantao sa iyang pagserbisyo sa tercer distrito. Asing kang gabos ng mga kulanggenyo. Si Fem Imperial kasurug ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Mga gayon na proyekto sin programa ang padagos na winawaras niya. Di sa pulang ginabanwaan ta. Gabos na pulang genyo pinapadaba siya. Mahigos matinabang malalauman pa. Siya ang leader na kaibuhan ta. Infrastruktura, agrikultura, tabang sa mga para-oma. Masalud na programa para sa gabos. Serbisyong imperial, provintas at mga boss. Si Fem ang kasulog ta sa pag-uswag kang sa kung banwa. Si Fem, wala ng iba. Serbisyong imperial, malalauman ta. Si Fem Imperial na patagos ang pagserbi sa banwa kang kulangi. Serbisyong imperial, termina niya tong malalaoma. Si Fem Imperial na pagdabaan kulangi. DZGB Typhoon Pipito Special Coverage. Alright, balik kita mga tugang sa programa. Oras natin 9:27 sa pag 9:30 po. Sa inyong makakaiba si News Director Mar de la Cruz. Hanggang pong alas 12 yan. Pag alas 12, mabalik kita sa DCGB Bareta. Alas 12, mga tugang hindi po sa DCGB Typhoon Pipito Special Coverage. Pagkatapos kad makakasabay nindo mga tugang pag 12:30 si Pio Fernandez para po sa mga pangyayari sa tuyang kapalibutan. Tuloy-tuloy na po kami kayan, kaming tulo magsuro sa Ralida para mag-angkor mga tugang sitwasyon tabi kan bagyo. Hanggang po kitang 24 oras. Ready na po ang samuyang popcorn. May snackan din na daradara ni Jerome. Masarap pala ng popcorn na ginibo ni... Si mama mo nagluto ka, Jerome? Karen, Ala, mga tugang nasa linya. Karen, kumusta? Yes, VP Henry, sa tong lokasyon niya, ang tabi kita digdi sa ampang kang Albay Astrodome, kung saan tigahanda ngunya na siraduhan mo na ang tinampo, digdi sa mismong ampang kan Legazpi 911 Command Center atin Albay Astrodome, para nalatagon ang mga nasirot kan CDRRMO as per ordered by Mayor Pido Latin. Opo. Dapat ipag-ulay ngunyan kan DCTV News kay CDRRM Officer Engineer Lachatur. Kaya ang dispatch sa taas kan opisina, ang kadabulaan, mula tigrilimang mga rescue boats, kaya gagamitan mo na sa BBB para miyan ang tinampong ini. Para ihalatag victim. So mga rescue boats, o para sabi klaro ini, ang sarado kan tinampo, digdi sa may Albay, uning tinampong pagpapalaog pasiring sa Ampangkan Astrodome, tagpot digdi sa BBB sa may Legazpi 911 Command Center. Kaya gagamitin ang mga auto na shortcut mo na lagihan. Duman sa may Rosales Street sa BBB, sa may pa Albay Market sa likod, o kaya digdi sa tinampong sa likod kan Astrodome. Ayun. Ngunyan, sa presente, nagsisikot pa mo yan ang CDRRMO Legazpi sa Pupulo barangay muna at in-check kan mga nasa evacuation center. Second kay Ma'am Lati, may mga di pa palang segment mo niya na nagkapa-evacuation center. Kaya di pa pasirikas na sa mga nasa high risk o alanganin na maidarana mo yan sa evacuation center. Dapat pa o mag-alas 12 mo yan. Okay. Kasi nga yung atya na ukto, mamamatayan pa na at luway-luway na pagkuhan. Atya naman kaya na hapon, kung nasa alanganin na, ang i-blame naman ngayon ang syudad. Kami ang i-blame, mas sikot na naman kami pag-rescue. Kaya uni, nagde-deploy sila mga tao dito from city, alam ko with mga police, para i-check ang mga evacuation centers at kapos na mga barangay sa syudad na dapat dahin ang mga tao sa mga alanganin na sitwasyon o lugar. So, yan, sabi, ang tukong ispalahali sa luwa at karan ala distribution. Thank you, Karen, sa report. Hali po dyan sa luwas. 9:30 na. Mga tugang, maparam na muna ako. Tabi, mabalik ako alas 3 dyan na hapon. Mga tugang sa pagkapadagon sa ating special broadcast. Si News Director Mar de la Cruz na po sa inyong magkakaiba bilang anchor. Then, 12 o'clock, mabalik pa akong alas 12 Bareta. Tapos, 12:30, magkakasabay po nindo si Pio Fernandez. Para po mga tugang sa pagkapadagos, then balik kitang alas 3. Kami pong tulo magsuro sa Ralida. Mga tugang bilang angkor hanggang po sa aga, yan na Domingo. Sa pagkapadagos natong pagtugay-gay, mga tugang kan bagyong si Pipito.
Salamat kan sa inyong pagkantabay. Mga tugang, thank you. Goodbye. Ingat po kita ka, boss. Mabuhay. ZGV Typhoon Pipito Special Coverage. Ilayo ang inyong mga chikiting sa peligrong hatid ng sigarilyo. Alam nyo ba ang alinsunod sa